Welcome back sa ating channel, mga kaibon. Ang video natin ngayong araw is mag-harvest tayo ng mga painakay natin dito sa ating box number 10 at box number 5, mga kaibon. Dahil nga nasa 2 months na mahigit yung mga painakay natin dito, mga kaibon, so pwede na natin silang harvestin dahil nga yung isang breeder natin dito is may itlog na ulit. Kaya kailangan na rin natin alisin yung mga painakay niya dito, mga kaibon, para makapaglimlim siya ng maayos, mga kaibon. So samahan niyo ako mag-harvest ngayong araw, mga kaibon. Tara! So ayun, welcome back ulit sa ating channel, mga kaibon. So ang video nga natin ngayong araw is mag-harvest tayo ng mga painakay natin dito. So yung mga painakay natin dito is yung mga pinaposter nating inoline, mga kaibon. So walang nag-visual sa mga painakay natin ngayon, mga kaibon, pero meron tayong mga white bull dito. So dito sa ating box number 10. And then sa box number 5 naman natin is meron tayong split ino dyan. So nang itlog na rin kasi yung box number 5, mga kaibon. So lima na yata yung itlog niya, kaya kailangan tanggalin na rin natin yung mga painakay. So nasa 2 months mahigit na rin yung mga painakay, mga kaibon, malalakas na. So pwedeng-pwede na nating harvestin, mga kaibon. So bali dito natin ilalagay muna, mga kaibon, bago natin ilagay sa flight cage. So ilalagay muna natin sila dito siguro mga kahit 3 weeks or 1 month. So palalakasin muna natin dito. And then pagkatapos siguro ng 1 month, ililipat natin sa flight cage, mga kaibon, doon natin ilalagay. So bago tayo mag-harvest, mga kaibon, pakita ko muna sa inyo yung bagong pinagpapares natin. So kakaligo lang nila, mga kaibon, ayan, medyo tuyo na. So dahil nga hindi pa sila masyadong pair, mga kaibon, medyo nag-aaway pa. Kaya sabay natin pinaliguan, mga kaibon, and then binilad natin dito. So ngayon medyo tuyo na sila, mga kaibon, kaya ililipat na natin sila dito sa cage. So dahil gagamitin natin tong carrier na to, mga kaibon, dahil dito natin ilalagay yung mga ibababa nating painakay. So dito muna kasi natin ilalagay para ipakita ko sa inyo isa-isa yung mga painakay natin. So ilipat lang muna natin to, ipasok muna natin sila dito sa cage nila. 2,000 years later. So ayan, nailipat na natin, mga kaibon. So bagong pinagpapares nga natin yan, back to back lutino, mga kaibon. So parehas ng proving yan sa kanilang dating pair, mga kaibon. Dahil nga nagbaklas-baklas tayo ng mga ibang pairing natin dito, pinagpalit-palit natin ng pares. So ito ngayon mga bagong pinagpapares natin, mga kaibon. Ayan. So ayan, balik na tayo dito sa harvestin natin ngayong araw, mga ibababa nating inakay. So meron tayo dito sa box number 10 natin, bali poster parents lang to, mga kaibon, mga back to back opa. Bali apat na itlog yung pinaposter natin, mga kaibon, pero tatlo lang yung napisa, pero magaganda, mga kaibon, ayan o. Mga yellow bull yung mga painakay natin ngayon, mga kaibon, ayan o, gaganda o, malilinis, mga kaibon. So uliin ko lang isa-isa, mga kaibon, ilalagay natin dito sa carrier para mapakita ko sa inyo mamaya ng maayos, mga kaibon. One eternity later. Ayan, mga kaibon, ito na yung mga bagong baba natin na mga yellow bull. So baka may mag-possible opa sa tatlong to, mga kaibon, pero i-double check ko pa rin, mga kaibon. So bali ang parents kasi nila, mga kaibon, is yellow bull, possible split opa. And then yung hen natin is lutino hen, mga kaibon. So bali wala nag-visual, mga kaibon, apat yung itlog, tatlo lang yun ang pisa. So hindi natin alam, baka yung pang-apat na itlog yung visual. Matingkad yung kulay nila, mga kaibon, sa camera medyo hindi lang kita. Pero pagka sa personal, mga kaibon, matingkad yung pagka-orange ng ulo nila. So next naman dito sa ating box number 5, bali magbababa din tayo ng inakay dito na apat, mga kaibon. Bali pang poster parents lang natin to na back to back opa, mga kaibon. Dahil nga hindi na tayo masyado nagpaparami ng opa line, mga kaibon. Dahil nga bumagsak na yung presyo ng opa line, mga kaibon. So mga pinaparami natin ngayon, mga kaibon, is yung mga red eye. So bali meron na kasi silang itlog ulit, mga kaibon. So sayang naman kung tatanggalin natin. So ipapatuloy na lang natin, mga kaibon. So ayun yung isang painakay natin, mga kaibon. Bali yan is inoline yan, mga kaibon, galing din sa breeder nating lutino, mga kaibon. So inilipat lang natin siya dito dahil nga nag-iisa na siya dun sa kanyang dating parents. So nilipat na lang natin dito, pinaposter na lang natin. Pero yung mga ibang painakay dito is sa kanila, mga kaibon, ayan o, yung mga opalay. So ayan, mga kaibon, ito yung isa, no. So muntik pa tayo natakasan, mga kaibon, ayan.
So, opa line to mga kaibon, Vio Opa, Ewing. So, ilagay na natin dito mga kaibon. So, nakalabas siya, no? So, buti na lang, wala naman siya lalabasan dito mga kaibon. So, bukas naman yung bintana natin, pero may screen yan mga kaibon. So, wala siyang lalabasan. So, hulihin na muna natin yung iba mga kaibon bago ko ipakita sa inyo. 1 hour later. So, ayan mga kaibon, ito na yung mga bagong baba natin. So, muntik pa nga tayo natakasan ng isa natin dito. Ayan yung Vio Opa. Buti na lang nakasara tayo dito mga kaibon, wala silang lalabasan. So bali yung dalawang Vio mga kaibon and then yung isang Parblu. So mga opaline lang yan mga kaibon, wala silang kargang ino. Pero yung isa na green pastel mga kaibon na yun, no? ito. Itong green pastel na to mga kaibon. So may kargang Lutino yan mga kaibon. Dahil ang parents nito mga kaibon is Lutino Cock and then opaline hen mga kaibon. So sure split opa yan mga kaibon basta mag-cock siya. So ililipat na natin sila dito sa kanilang bagong cage, dito sa kanilang nursery cage mga kaibon. 1 eternity later. So ayan mga kaibon, nailipat na natin sila dito. Bali, patatagalin muna natin sila dyan na mga ilang weeks mga kaibon or 1 month. Bago natin ilipat sa flight cage mga kaibon. So bali all set na sila dyan mga kaibon. Lalagyan na lang natin ng pagkain at saka tubig mga kaibon. So bali bibigyan natin sila ng pagkain ngayon mga kaibon. So ang ibibigay pa rin natin mga kaibon is mix pa rin na pang inakay mga kaibon. Ayan, no? So magbibigay pa rin tayo ng sunflower, oat growth at canary mga kaibon. And then, magbibigay din tayo ng chick booster. So, dahil nga mga bagong baba pa to mga kaibon, kaya mas maganda, ganyan pa rin ibibigay nating mix, mga kaibon. So, pagka medyo malakas na yung ibon natin, tsaka na natin to tatanggalin, mga kaibon. Pero sa ngayon, mga kaibon, isasama pa rin natin to. Mga 2 weeks or 3 weeks lang to mga kaibon. And then, pagka medyo malakas na talaga silang kumain, so tatanggalin na natin to and then African mix na lang yung ibibigay natin mga kaibon. So ayan mga kaibon, all set na sila, may pagkain na. Bali ang binigay natin is African mix, chick booster, and then sunflower, oat growth at canary mga kaibon. And then yung tubigan nila, ayan okay na rin mga kaibon. So pagka medyo malakas na yung mga ibon natin, so tsaka natin sila ililipat sa flight cage mga kaibon. So, ayun mga kaibon, bali nakapag-harvest na tayo ngayong araw. And then, magpapakain muna kasi ako mga kaibon. So, hanggang dito na lang muna yung video natin. Dahil nga kakatapos lang din natin maglinis mga kaibon. Ayan, oh. So, naglinis tayo ng mga poop tray nila. So, kung mapapansin nyo, medyo malinis yung poop tray natin. Wala nang mga seeds sa baba mga kaibon. Wala na yung mga pinagkainan nila. So, medyo naglinis kasi tayo ngayong araw. So, isinabay na natin yung pag-harvest mga kaibon dahil na may itlog na yung ating box number 5. So, hanggang dito na lang muna. Huwag nyo kalilimutang mag-like, share, and subscribe. And i-click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. So, happy breeding sa inyo mga kaibon. And ingat!